Magkano yung presyo ng bigas na maituturing mong mahal? Sige nga, magkano? Pag 150 petot per kilo, masasabi mo bang mahal yun? Or, kapag 50 petot, mahal ba yun? Sige nga. Siyempre, depende sa klase ng bigas. NFA rice, biglang magiging 150 petot? Pwede ba yun? Siyempre, kapag makinis yung bigas, maputi, masarap, malambot, yung tipong isang kutsara lang ng kanin, busog ka na. Eh di mahal talaga yun. Oh. Pero, kung ito yung klase ng bigas na alam naman natin na hindi masyadong kalidad, hindi dapat magtaas ng presyo, right? So, speaking of presyo, si Ian Veneracion, alam nyo ba kung magkano? Oh, 500,000 petot para sa isang parada. Kaway-kaway lang daw ang gagawin. Bakit kamo nyo ito? Bakit ko to na itatapik ngayon? Kasi mainit itong balitang ito. Si Ian Veneracion nagkakahalaga ng 500,000 pesos para sa kanyang pagkaway-kaway sa isang parada. Merong isang direktor na nagreklamo na parang sa social media tungkol sa TF ni Ian Veneracion. Bakit daw pagkamahal-mahal, kakaway lang naman daw siya sa parada? Isa lang masasabi ko dyan. Pag hindi nyo kaya at namamahalan kayo, hello, ang dami naman dyan na libre mo pa nga makukuha eh. Hindi nga lang kasing gwapo, hindi nga lang kasing professional, at hindi nga lang kasing sikat ni Ian Veneracion. Try mo yung naglalako ng taho dyan sa kanto ninyo. Try mo. Oo. Bigyan mo ng shout-out lang. Baka pumayag. Alam niyo po, pag mayroong taong nagpepresyo tungkol sa kanilang serbisyo, kaya sa kanilang appearance, yun po yun. Oo, pwede kayong manghingi ng tawad, pero hindi naman dapat inilalabas pa yun sa social media na, ay, ang mahal, na magre-reklamo pa. Tapos sasabihin pa na parang ganito lang naman yung gagawin. Bakit ako affected? Kasi parang hosting lang yan namin mga DJs eh. For example, may magtatanong sa amin, magkano po rate ninyo sa hosting? Tapos hihingi ng tawad. Well, maintindihan ko kung talagang hindi ito yung klase ng mga kumpanya na masyadong malaki. Alam natin na pag nagsisimula pa lang yung kumpanya, okay lang. Bigay mo yung pinakatapat mong presyo. Kaya lang if it's a service, you really need to pay for it with the right amount. Kasi nga, yung serbisyo ng tao, hindi lang naman basta-basta yun yung nakukuha, kundi yung oras, yung effort, mag-makeup, mag-ayos, bumiyahe. Yan yung binabayaran dun sa TF na yun eh. Kaya, I feel sad doon sa part na parang binash pa ng director yung paniningil ng kampo ni Ian Veneracion dahil lang sa TF niya. Kasi right ng taong maningil ng ganun. Kung yun naman talaga yung presyuhan niya. Pwedeng humingi ng tawad, pwedeng humirit na baka pwedeng maka-discount, pero yung ikalat pa sa social media ng mga ganong klaseng pagrarant na, grabe naman, kakaway lang. Napaka-unprofessional naman yung ganon. Oo, kaya kung maniningil po ako sa inyo, tapat yung ibibigay ko sa inyo, kasing tapat ko pagdating sa relasyon. Wow! Charot with harot. So, kabisyo, kapag kumuha ka ng serbisyo sa ibang tao, you pay for it.
Oh, unless meron kayong deal or ex-deal or whatever. Kasi nga, again, effort ng tao, oras yan ng tao, talent yan ng tao, skill yan ng tao. Hindi po pwede sa panahon ngayon na, hindi, shoutout na lang kita, o di kaya naman, hindi, ano na lang tayo, apiran na lang. Ganun. O kaya, isang gabi lang. Charot! Di na po obra ngayon. Ang hirap na po ng buhay. So, we need cash. So, kung hindi po kaya ng budget, di kumuha ng iba na mas kaya doon sa budget. Hindi yung kailangan pang i-post sa social media para lang manghingi ng simpatya. Hindi po nakaka-professional yung ganyan. O diba, ang dami kong rant, unang adlib pa lang. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itatsywa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera.